Lagay na yung mga bata. Sino yung lubrahan nila ay? Katampulo ka lang. Tawang ka? Ang saan yung lubrahan nila ba? Ha? Ang saan yung lubrahan nila? Saksak, sinabol, saksak, sinabol. Bati na yung, isig mo ulit niya itong na yung, bati na yung. Hindi na ni mo. Yan sila pumuntan nun. Sana din, pukpok. Sige pa ako. Sino mo ako limit na ako. Asa mo yung mama dyan?